Di man lang aabot 50 ang views. I'm heading out, going to work. Talk to you guys later. Sir Wisdom, thank you so much. Sis Franz, paano gagawin natin, Sis Franz? Yan no. Ganyan ba talaga? Hindi nawawala yung aking viewers? Sis Franz V, Sis Annalyn, Shouty, yan bumaba na. Sis Franz, bumaba na Sis Franz. Lipat nga natin. Lipat natin baka tataas pa. Yan, silipat natin. Sis Annalyn, Shouty, Annalyn, Sis Annalyn, guwapa, Shouty. Sis Franz, thank you so much Sis Franz. Napaka-supportive mo sobra. O Sis Franz, apat na lang. Anong gagawin na natin? Tataas pa kaya to Sis Franz? Nag-live ulit day, Shali, kumare day. Nag-live ulit. Okay lang yun day, Ma'am C. Kahit mag-live nang mag-live. Kahit ilang beses ka mag-live. Basta kaya ng CP mo. Napaka-supportive ni Sis Franz. Dami pa kaya to? Yes, thank you so much. Yes. Yes. Why you're laughing? Yes. I like your message. Nightbot, love you too. Saan na ba yun? You're welcome, Sisi. Ba't naghang ako sa Ming? Okay lang yun, day, Ma'am C. Kahit mag-live ka ilang beses sa isang araw. Yan. Meron pa rin pa dyan. Kahit isa, dalawa, ganun. Tataas pa kaya to, Sis Franz? Hindi na. Tataas pa kaya to doy, Ma'am C? Oo nga, kasi wala daw siyang kausap. Oo, okay lang din yun, day, Ma'am C. Para libangan lang ni Mama Shali din yun. Tataas pa kaya to, day, Ma'am C? Dadami pa kaya to? 4? 3? Depende sa mga Marites Sisi. Tataas pa kaya yan? Naka 2 hours na ako. Eksakto 2 hours, oh. Oo nga, kasi wala daw siyang kausap. Oo nga, day, Ma'am C, okay yun. Sabi mo, wag mong i-end ka mo kanina. Biglang tumaas nga yung viewers ko. Yan, si Sati pumunta pala. Naghang ako dyan sa isang CP. Idol Felix, mega love shout out. Tataas pa kaya to Sis Franz V? Nasa 4 people million in the house na. Kung hindi to tataas ng mga 15 minutes, i-end ko na. Iwan ko lang, day, kanina ang tagal nag-stay 35. Oo nga, day, Ma'am C. Tataas pa kaya to, day? Magano na lang ako, 2.5 hours. Pag tumaas, di ko na naman Sige, maliligo muna ako, day. Iwan ko lang muna to. Kasi total maliligo naman ako eh. Yan. Mga naka-live na lang mamaya, tambayan ko mamaya. Pag nag-end ako. Ay, isa na lang, oh. Paano to? Taas pa kaya to? Kay Mama Shali 45 na. Wow, galing. Galing kay Mama Shali. Sa akin no, isa, pero dalawa ko yung nandyan. Akyat pa kaya to, Sis Franz, kay Ma'am C? Kasi kung hindi na, i-end ko na. Pero maliligo pa kasi ako eh. Sabay, iwan ko na lang muna dyan. Baka malay mo tataas. Lipat-lipat ko muna. Yan, ganyan-ganyan ko muna.